May natingay tar ini manuka. Tari na lang kanya. Dua, perasaan itu. Cari na lang ako kaya mura magkondisyon kayo. Matay, ito no, kondisyon gani. Kondisyon na, buno na gaya na itong naging buwan. Itong inangat Pasko ba? Kasi may swerte ni, makasuha ka tani. Ay, so wali. Basta mo buo na lang ng manuka ni. Otso. Asa mo na? Tari, Kuyo ko. ikaw good. Wow, tara. Kaya ako dito. Isu ka to. Talo, uwiin kita to. Saan to? Yung, Ako sa kuha na. Babot ako dia. kondisyon na lagi. Oh, kaya ako. Kaway klaro na yung moy. Isu gay ni. Itik mo na yung langay-langay ka mo lang namunga-mungad ko nami. Uy, klaro ni yung moy. Kuyo ka di. Kuyog ka lang. Kuyog ka lang. Oh, mas buwan dito ako na sugatan. Kaya naman sa posta dili. 5,000 eh. Sabi ano 5,000. Klaro. 5K. Tuhan na eh. Web to na eh. Da ka mo yung. Oh, kondisyon ka na. Iti. Uy, mudagan man. Kondisyon lagi kayo. Uy, nagpamahap. Ay, pangyatak lang ka na. Nay, iti, baho na kong iti ani.